Alamin natin ngayon ang iba't ibang kaalaman at ganap sa mundo ng kalapati. Paano ito inaalagaan? Paano maging kampiyon ang inyong kalapati? Saan at kailan ito nangyayari? Sumahimpapawid na mga kalapatids sa Kalapati Sports. Kalapati Sports. Dito sa Target On Air. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Ripper Sports Santa Rosa Mega Cockpit. Ito nga ating kausapin mga kaibigan at isa ko kumbaga kilala kapag ka Pigeon Industry pinag-uusapan. Ating kausapin mga kaibigan na sa kabilang linya ng ating komunikasyon via Zoom, si Sir Anson Ong, isang Pigeon Fancier. Magandang hapon, Sir Anson Ong. Good afternoon, Karex. Apo, Sir, tayo napapakinggan sa DZME at napapanood ang official Facebook page at paano ho kayo nahilig sa pag-aalaga ho ng kalapati at sino ho nag-introduce ho sa inyo dito, Sir? Actually, yung kumpare ko, mag grade 4 pa ako nun, nag-aalaga siya ng kalapati. Mm-hmm. Parang tonto ah, parang babato namin, tapos buwi siya. Pero siyempre, bata pa lang, laro-laro. Parang gano'n, nahihilig na ako talaga. Ano to, sir? Hobby or source of income niya para doon sa mga pigeon raising or breeding? Plain hobby lang ako talaga. Plain hobby. Plain hobby sa akin. Anong, sir? Bali, anong taon ho kayo nagsimula doon ho sa pag-iibon? At kumbaga, doon sa mga nanonood sa atin at nakikinig, at magkano ba yung naging unang puhunan sa panahon? Kumbaga, para mag-start? Naging serious talaga ako is noong 2002 eh. No, sumali ako sa PHA, which is up to now member pa rin ako, no. Ayun, yung sinasabi naman na magkano yung puhunan, actually wala tayong limitation talaga diyan, Karex. Apa. Siyempre, the more na gusto mong manalo, bibili tayo ng mas talaga mas magandang line. So wala tayong limitation. Eh, sa ngayon, sir, at marami nang sumusubaybay dito sa segment natin ng Kalapati Sport. At kailan ho yung pinakahuling big event na kayo mismo yung nag-champion? 2018. Nag-first overall ako sa PHA. Ano yun, sir? North Derby Race. At sa North. At sa ngayon ba, maraming tatanong sa amin, kailan ba ho yung muling pagbabalik ho ng karera? Hindi. Wait, lahat, wait and see. Dahil si Bay ang hinihintay natin eh. Mm-hmm. So, maglalabas daw ng memo, which is wala, up to na wala pa yung memo. Kaya hindi pa natin maano kung kailan talaga mag-umpisa. Ano to, sir? Apektado pa rin dun sa bird flu kaya naaantala itong karera ng kalapati. Bird flu. Mm-hmm. Bird flu. Tama. Bird flu. Yung... Dahil sa bird flu, kaya hindi tayo makapag-umpisa ng karera. No, sir, yung mga nag-champion nyo, bali, anong bloodline na ginamit nyo ron sa ibon nyo? Bali, ano yan eh. Roger Florison na nakakross sa Colson. Mm-hmm. Yun ang mga ginagamit ko talaga. Yung galing kay Mr. Rayso yan, tsaka kay Ayan Chua. Kay Sir Rayso? Oo. Yung kagaya kay Sir Nelson Chua, kina Sir Jaime Lim, talagang mga kalidad yung mga bloodline ng mga ibon ho nila eh. Usually naman, basta sumali ka na sa PHA, ano na yan, parang maayos na ibon. Mm-hmm. Maayos na. At isa dun sa nagiging balakid, sir, ng mga magkakalapatids, kada may karera, may event, yung lambat na gumagamit dun sa mga karera, kayo ba mismo nakikipag-usap din sa mga kasama nyo, sa hanay ng PNP, na para matuldo ka na, ito nagiging balakid din eh, yung lambat na yan? Oo, totoo yan eh, yung lambat-lambat, lalo na pag-south ang karera. Mm-hmm. Ginagawa nilang hanap buhay. Kasi once na nakalambat sila ng ibon at PHA ang sing-sing, mas may presyo. Mm-hmm. Ngayon, sa nakikipag-usap naman dito sa mga PNP, si Sir Nelson Chua ang nakikipag-usap. Mm-hmm. Tsaka sila Sir Jaime. Apo, sir, at kami mismo personal at nakikipagtulungan ho kami sa hanay ng Philippine National Police at para matuldo ka na itong gumagamit ang lambat at sa dami namin nakakausap na iisa lang hinaing nila yung mga ibon nila, kumbaga nahuhuli, hindi nakakabalik kapag may mga big event na karera. Oo, totoo yan.
Totoo, totoo. Okay, sir. At baka meron ho kayong mga tip na gustong pasukin itong pagbibreed ng ibon. Baka meron ho kayo pwedeng i-share ho sa kanila para mas lumawak itong pigeon industry, Sir Anson. Kung gusto nyo talagang maging competitive, no? For me talaga kailangan bumili kayo ng maayos na ibon. Mm-hmm. Yun lang naman yan eh, walang pinagkaiba sa mga piyat eh. Kailangan yung materialis natin maayos. And then kung bibili kayo ng talagang ibon, doon talaga mismo sa Fancier mismo. Mm-hmm. Para wala na tayo, ma-eliminate na natin yung galing ito, galing kay ganito, galing kay ganyan. O rekta na kung kaya nila bumili, kung gusto nyo bumili sa ganito, mismo may-ari nakausap. Or kung afford naman, pipa, pwede rin. Okay din doon. Ang kagandahan niyo, sir, kumbaga ini-educate nyo sila din sa mga bagong gusto pumasok sa pigeon industry na iisang oras, iisang panon, iisang gastos. Kumbaga mag-umpisa din sa tama. Tama, oo. Ako, matagal din ako eh. 2002 ako, medyo ligaw din ako eh. Mm-hmm. That time, wala pa naman masyado yung mga internet and then bago pa. Ngayon, marami na eh. Marami ng kaibigan, marami ng tulong. Kaya mas shortcut na. Yung loop niyo, sir, saan ho matatagpuan ho yun? At gaano ho karami ang production ng inyong ibon ho ngayon? Ang loft ko is nasa Baisa, Quezon City. Mm-hmm. Siguro, on top of it, baka merong mga 500 pieces. Doon sa 500 pieces, ang maintenance ho niyan, kumbaga, gaano ho kalaki? At ilan ho yung pinaka-loop man na nag-maintenance ho niyan? Ang laki ng ano ko, ng kulungan ko siguro isang palapag, baka nasa 150, so 300. Mm-hmm. Okay, ang loftman ko naman is tatlo. Mm-hmm. Ganun pala kalaki at napakalawak talaga ng pigeon industry. At sir, baka meron kayong mensahe at kausapin nyo at yung mga televiewer, yung mga kalapatids na patuloy hong tumututok, lalo na sa mga breed ng inyong mga alaga. Okay, yung mga gustong pumasok sa pagkakarera, masaya. Ang tip ko lang, yun na nga, first of all, siyempre, bibili na tayo sa mga talagang kilalang fancier para medyo shortcut na ang alaga. And then, ang management naman, nasa internet na lahat yan. Or magtanong na lang, marami namang ano na ngayon, marami na rin ang kilalang fancier na ngayon, marami. Mm-hmm. Parang ano na rin yan parang, di ba sa manok, marami rin nagmamanok. Ito sa Kalapati, marami na rin. Kaya medyo short. Lumalawak na talaga. Ganun kabilis. Lumalawak na ang ano ng pigeon industry. Okay, kami nagpapasalamat Sir Anson Ong at salamat sa oras at napagbigyan ho natin yung mga televiewer natin, mga kalapatids, mapakinggan ho kayo at malaman nila kung paano sila mag-uumpisa, kung papasukin nila ang pigeon industry. Sir, salamat sa oras. Salamat Red Carrex, salamat for the interview. Salamat at sana may natutunan din yung mga newbie sa akin. Okay. Maraming salamat. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Ripper Sports Santa Rosa Mega Cockpit. Inyong narinig ang iba't ibang balita at impormasyon tungkol sa mundo ng kalapati. Hanggang sa susunod mga kalapatids, Kalapati Sports dito sa Target On Air. Nangunguna sa balita, impormasyon, musika, komentaryo at serbisyo publiko. Ito ang DZME 1530, una sa kanan, ang himpilang may paninindigan.